Hi guys! Welcome to another vlog. So for today's vlog, pupunta tayo ng Robinson kasi si Equin ay mag-workshop sa Tom's World. So isasama ko kayo mamaya. Bye! Sa Robinson. Yan. So, nandito na tayo ngayon sa Tom's World. Pakilala kayo, sasabihin nyo lang yung pangalan nyo at kung ilang taon na po kayo. Okay? Mamaya, bibigyan namin kayo ng inyong main card. May mga ID na ba kayo? Wala pa. Wala pa? O sige, magpakilala na lang muna kayo habang inaayos pa nila ate yung mga gamit ninyo, ha? O sige, doon tayo magsimula kay ano. Halika ate. Sige, sorry. Kuya, what's your name? Ha? Equin. Hirap naman ang pangalan. Sa dugo na yung ilong ko sa mga pangalan nyo, ha? How old are you, Equin? 8 years old. Ano ulit ang name niya? Equin. Ano po ulit? Equin. Okay. Ano yung pangalan ng una? Iya. Yung pangalawa? Slay. Yung pangatlo? Risha. Yung pang-apat? Airplane. Airplane? Equin. Equin. Oh, Equin ha, si Equin. Ito ko na muna doon, Juliana. At ngayon tatawagin ko ang ating storyteller. Let's see ba? Si Ate Shane. Palakpakan naman natin. Sige, mamimigay ako ng prize kasi meron namin games habang hinihintay natin si Ate Shane. So, punta dito sa harap kung kilala nyo, kung may kilala kayong 7 na kids. O, dyan. Kasi kahit 7 kids lang, magbigay ng name ng 7 na name ng kasamaan dito sa junior crew. Sino? Taas ang kamay. May kilala na siyang 7. Next! Next. O, sige, ikaw kuya. Sige nga, turo mo ha. Sige, sino kilala mo? Sean. Cloud. 80. Iya. Next part. Shimei. Susie. 6. Isa na lang. I-close niyo yung head mo. I-close niyo na. Isa na lang. Zoe! 7! 7. Okay, so ito na.
5 ang kailangan ko. Nakakatatlo lang Team Hakado. Toastless World. O, nakakatatlo lang Toastless World. Ang Team Happiness, ang kanila. Okay. Ayusin mo naman. Okay po, 200. Okay po. Okay, kailangan po. 250 yata yun eh. Pag 250. Ano ka? Maglalaro na ako. So, guys, ito pa yung ibang prices.